Woo! What's up mga kabarangay? Hi kabarangay! Yan, dito na naman tayo mga kabarangay. So, kumusta kayo dyan mga kabarangay? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. So, ngayong week na to, pag-usapan naman natin kung magkano ba ang sahod dito sa Canada, specifically dito sa Toronto. So, last week kasi pinag-usapan natin yung monthly expenses. So, tignan naman natin ngayon kung sasapat ba yung sahod nyo versus dun sa monthly expenses nyo. So, dyan lang kayo mga kabarangay. Nandito lang kami syempre. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe kay Boy Canada. Barangay, nandun kami sa park. Biglang dumami ang tao. Lumipat kami ng pwesto. May dumating naman na isang pangkat ng mga estudyante na magugulo. Ngayon lumipat na naman kami dito sa pangatlong park. Ay, pang-apat na to no? Oo, pang-apat. Pang-apat na. Ayan, tingnan nyo yung paligid. Walang tao. Walang tao. Kami lang. Kaso, Naririnig nyo, meron namang nagagawa ng ano. planer ba yan? Oo, parang may nagwe-welding sa likod. So, nag-iisip kami ngayon kung saan kami pupunta mga kabarangay. Yan mga kabarangay. So, uwi na lang kami. So, mamaya, punta tayo sa bahay. Wala mapwestuhan. Wala kaming mapwestuhan na maayos. Maraming tao ngayon. Kaya, bahay tayo magkwentuhan pagkatapos namin magpalit ng damit at mag-shower. What's up mga kabarangay? So yan, nakita nyo naman kanina, bumalik tayo kasi ang daming tao sa park. Grabe. So, nakatatlong pwesto kami mga kabarangay. Wala kaming mapwestuhan na maganda. May huli kaming napwestuhan. Kung nakita nyo kanina, ang ganda-ganda na sana. Solo na namin yung maliit na park. Kaso naman, may nagwe-welding naman sa likod namin. So, dito natin ituloy mga kabarangay sa bahay, sa office ni Boy Canada. Yan. Ang ating kwentuhan tungkol sa kung magkano bang sahod dito sa Toronto, Canada. Mga kabarangay, dito sa Toronto, ang minimum na sahod dito is $15. Meron din siguro mga nagpapasahod ng mas mababa, pero ang nasa batas na ngayon is $15 per hour. So, mga kabarangay, ang $15, pagka kinumpute mo sa peso, sa exchange rate ngayon, ang equivalent niyan is 540 pesos. So, di ba napakalaki mga kabarangay? Malaki na yun sa pera natin. Biruin mo, isang oras kumikita ka ng 540. Pag kinumpute mo yan per day, ang equivalent niyan, 15 times 8 is $112.50. So, equivalent niyan sa peso is 4,050 pesos. So, sa isang araw, meron ka ng 4,050 pesos. Pag kinumpute mo yan sa isang buwan, kikita ka mga kabarangay dito sa minimum na $15 per hour, kikita ka ng 2,438 or equivalent sa pera natin na 87,768. So, ang swelduhan dito mga kabarangay is twice a month. Parang sa atin, kinsenas katapusan. Ang tawag nila dito is bi-weekly. So, every 2 weeks sumasahod ka. So, pag kinumpute natin ng every 2 weeks mo is kumikita ka ng 1,125 Canadian dollars o equivalent sa 40,500 pesos. Yan mga kabarangay pag wala pang tax. So, magkano ba mga kabarangay ang kinakaltas na tax sa $15 per hour na sahod nyo? So, pag kinumpute natin mga kabarangay, yung $15, usually ang trabaho mo dito is 8 hours. I-multiply mo yung $15 by 8. I-multiply mo yung 8 times 5 days ka magtatrabaho, Monday to Friday. I-multiply mo ulit by 4 kasi 4 weeks ka magtatrabaho. Ang total niyan mga kabarangay is 2,438. Yan. O, magaling na ako mag-compute, di ba? Nag-practice ako mga kabarangay. So,
Sa 2,438, kakaltasan yan dito sa province namin, dito sa Ontario, kakaltasan niya ng 18% na tax. Isang Ontario mga kabarangay sa pinakamalaki na magkaltas ng tax. So, yung 18%, ang breakdown niyan mga kabarangay ay ito. Kakaltasan ka ng federal tax at saka kakaltasan ka ng provincial tax. So, ibig sabihin nun, federal tax, magbabayad ka sa buong Canada, magbabayad ka pa rin sa province nyo lang. So, sa amin dito, magbabayad kami sa province of Ontario. So, magkano ba ang kinakaltas na federal tax? Ang ikakaltas sa'yo na total is 177.22 Canadian dollars. Ang provincial tax naman na ikakaltas sa'yo is 96.07. So, yung dalawang tax na yan, usually yan, pagka sa mga payslip, usually yan pinagsasama, yung ibang payslip naman, magkahiwalay. Ang susunod naman na ikakaltas sa iyo ay Canadian Pension Plan. So ito, automatic to na kinakaltas. So ang Canadian Pension Plan mga kabarangay na ikakaltas ay $128. Ang susunod na ikakaltas ay Employment Insurance. So ano ba yung Employment Insurance? Ang Employment Insurance mga kabarangay is parang insurance mo sa yung trabaho. Yung halimbawa na layoff ka na may legal na basihan, gaya ngayon, maraming na layoff dahil nagsarado ang mga kumpanya dahil may COVID. So, hindi mo kasalanan yun as an employee na ma-layoff kasi may COVID eh. Sabi ng gobyerno, stay at home. So, yan, makakakuha ka ngayon ng benefits. Yun yung makukuha mo, employment insurance. Dahil naguhulog ka ng employment insurance o insured ka, kaya ang gobyerno ng Canada, bibigyan ka ng sahod kahit hindi ka nagtatrabaho. Pero yan mga kabarangay, marami yang mga basihan at marami yan ng mga rules kung makakuha ka ba o hindi. Hindi basta-basta naguhulog ka ng employment insurance, nagising ka isang araw, ayoko magtrabaho, may employment insurance ako. Hindi po pwede yun. Kailangan may legal na basihan at base yan sa mga rules na itinakda ng Government of Canada mga kabarangay. So, ang total mga kabarangay, kung $15 per hour, ang sahod mo, ang 18%, ang total na makakaltas dyan is 440 Canadian dollars. So, medyo malaki mga kabarangay, di ba? Sa pera natin yan sa Pilipinas is 15,840. So, almost 16,000. Sahod na yan ng isang empleyado sa atin mga kabarangay. Pero syempre, dito kasi sa Canada, marami kang benefits na makukuha, kaya marami rin ang binabayaran mo. So, ang total mga kabarangay is 440. 2,438, i-subtract mo yung 440, ang total net pay mo per month is 1,998. So, almost 2,000 na. $2 na lang, 2,000 na. Sa pera natin yan mga kabarangay is 71,928. Ang current exchange rate ngayon mga kabarangay is 36. So, minultiply natin yung 2,000 times 36. Sabihin mo, almost 72,000. So, yan mga kabarangay. So, ang laki ng sahod dito, di ba? Yun ay minimum pa lang yun. Pero, pag kinumpare mo mga kabarangay, nung kinumpute natin nung last episode natin, yung basic monthly expenses mo, ang basic monthly expenses dito sa province namin, specifically dito sa City of Toronto, is almost $2,500 to $3,000. So, hindi magkakasya mga kabarangay yung 1,998 o $2,000. Pero yung kinumpute naman kasi namin last week is for couple. So, itong sahod na kinukumpute natin yan is individually. So, kung couple kayo, sumasahod kayo ng minimum dito sa Canada, mabubuhay pa rin kayo mga kabarangay kasi 2,000 plus 2,000 is 4,000 Canadian dollars. Ang basic monthly expenses mo is 3,000 lang. So, may ipon ka pa rin na 1,000. Pero, yun yung basic na expenses. So, pag bumili ka ng gaya nung pinag-usapan natin, bumili ka ng kotse, bumili ka pa ng kung ano-ano, hindi yan magkakasya. So, anong ginagawa mga kabarangay ng iba nating kababayan? Yung iba nating kababayan, nagtatrabaho sila ng Saturday, Sunday, o nag-overtime sila, may extra job sila. Kasi dito mga kabarangay, maraming trabaho dito, marami kang po pwedeng extrahan. So, kung gusto mo talaga na yung lifestyle mo iba, magtatrabaho ka. Pero syempre, hindi naman lahat ng kababayan natin dito mga kabarangay o hindi naman lahat ng tao dito is minimum ang sahod. Kung professional kayo, may experience na kayo, meron kayong more than 10 years experience, hindi lang $15 mga kabarangay ang sasahurin nyo. Kung more than 10 years experience, ibabase yan of course sa experience nyo at saka ibabase rin yan depende sa trabaho nyo.
So, merong mga tayong kababayan dito na sumasahod ng $30 per hour, merong $25, merong $18. Depende sa trabaho mga kabarangay. Yung pinag-uusapan lang natin dito is minimum na sahod. So, sana nakatulong ito mga kabarangay at yung mga papunta rito sa Canada, sana ay makatulong ito sa inyo. Lalong-lalo na yung mga magsisimula pa lang dito sa Canada para malaman nyo kung magkano ang kailangan nyo i-budget, magkano ba ang sasahurin nyo, especially dito sa Toronto. Sana mga kabarangay, safe din kayo lagi dyan, nasa mabuti kayong kalagayan. At sana, mag-subscribe kayo kay Boy Canada! Mga kabarangay, lahat po ng napanood nyo dito, at lahat po ng sinabi namin dito sa vlog na to, ay base lang po sa sarili naming experience. Kung may experience po yung iba na nanonood, i-share nyo lang po dito sa comment. Mag-comment po kayo ano yung kakaibang experience nyo dito. Kung meron ba kayong magkano ba ang sahod nyo. I-share nyo dito mga kabarangay. Magkano bang naiipon nyo, magkano ang sinasahod nyo, at ano-ano bang mga expenses nyo. So, share nyo lang mga kabarangay. At sana, gaya ng sinabi ko, mag-subscribe kayo kay Boy Canada!